Tulad ng iyong foot arch, leg crossing style, ang gap sa pagitan ng iyong mga daliri, sleeping position, etc. ay maraming sinasabi tungkol sa iyong personalidad. Sa katulad na paraan, maaaring ipakita ng iyong hinlalaki ang ilang natatanging katangian ng personalidad. Ngayon, titingnan natin ang personalidad ng mga taong may straight thumb versus curved thumb. Curious ka ba sa pagkatao mo? Makakatulong sa iyo ang pagsusulit sa personalidad na hugis hinlalaki na ito na matuklasan ang iyong mga natatanging katangian, kalakasan, kahinaan, kalikasan, mindset, at estilo ng pag-uugali. Ano ang sinasabi ng iyong hinlalaki tungkol sa iyong pagkatao? Isa, straight thumb. Kung mayroon kang isang tuwid na hinlalaki, ipinapakita ng iyong mga katangian ng personalidad na malamang na ikaw ay medyo matigas ang ulo at nangingibabaw. Maaari ka ring maging makatuwiran at lohikal. Maaari ka ring maging isang mahusay na pinuno. Maaari kang magpakita ng isang pakiramdam ng autoridad. Maaari ka ring mahusay sa pagsusuri at paggawa ng tumpak na mga obserbasyon tungkol sa mga tao sa paligid mo. Imposibleng samantalahin ka maliban kung syempre, ibababa mo ang iyong bantay. Maaari ka ring maging alerto at mahusay sa pakiramdam ng panganib. Kadalasan, maaari kang maglagay ng poker face at maglabas ng matigas na panlabas gayon pa man ikaw ay isang mabait, magiliw na tao. Maaari ka ring magkaroon ng malakas na paghahangad, utos sa sarili, at disiplina. Gayunpaman, ang iyong negatibong katangian ay maaaring irritability o pagiging hindi mapagpatawad. Curved thumb. Kung mayroon kang isang curve na hinlalaki, ipinapakita ng iyong mga katangian ng personalidad na malamang na ikaw ay isang emosyonal at nagpapahayag na individual. Maaaring magaling kang makibagay sa mga bagong kapaligiran at sitwasyon. May posibilidad kang makiramay ng gusto sa iba. Inilalagay mo rin ang iyong sarili sa mga sitwasyon na kalaunan ay nakakasakit sa iyong damdamin. Mas pinahahalagahan mo ang mga emosyon at relasyon kaysa sa iyong sarili. Maaaring matutunan mong pahalagahan ang iyong sarili ng medyo huli na sa buhay. Maaari ka rin maging mausisa at palaging may mga natatanging solusyon. Nagtataglay ka ng likas na kakayahang mag-short ng mga bagong landas sa buhay upang makamit ang iyong mga layunin. Maaari ka ring maging masining at malikhain. Maaaring ikaw ay lubos na imaginative at open-minded. Karaniwan kang gumagawa ng magagandang karera sa mga larangan ng sining, pag-arte, pagpapahayag ng sarili, mga teatro, adventurous na sports, at iba pa. Gayunpaman, ang iyong negatibong katangian ay maaaring too flexible or indecisive.